Good morning mga tropa. Bali, kita nyo naman kanina, no? Dami nating alagang manok. Mga astrolop natin, no? So, magpakain ako ng konti. So, yun yung tatay pala nila, yung nakatali. Ayan. So, kagabi kulimlim, kumikislap-kislap dito sa may banda rito, tsaka dito. Kaso hindi nagtuloy, so kahapon pa pala makulimlim yan. Inaasahan ko uulan, so walang ulan na nangyari, kaya wala, hindi rin natuloy yung pag-aabuno din natin kahapon. Ang gawa nga nung kala ko uulan kasi talagang makulimlim. Tapos yung mga manok natin, yan, nawala, sinilong ko. Kasi sabi ko baka mamaya maulanan sila, magkasakit pa sila, pero wala din. Balot na balot to. Mamaya asikasuhin natin ng mga manok natin, at on the way na rin pala tayo papunta sa mini farm. So may dala rin pala ako na to kasi dadamo tayo. Ay, marami kasi tayong tatanggalan ng damo dun, katulad nung sa may sitaw saka yung sa may talong. Bali, hindi na rin pala ako nagdala ng tubig, kaya nga nung mayroon pang tubig dun, karga ako kahapon ng hapon nung nagdilig kami ni Mrs. Hindi ko na na-vlog yung kahapon, gawa nga nung yun nga, sabi nga namin uulan din naman, kaya hindi ko na dinala yung camera ko, baka mabutan kasi kami ng ulan. Right, so let's go sa amin pa mga tropa. Alright mga tropa, so dito na tayo sa may mini farm at bubunutan lang natin saglit ng damo tong paligid ng talong natin, talong saka sitaw. Dadamo tayo kasi mamayang hapon mag-aabono tayo. Palaka, nahiga sila dito sa may dito sa may ganito ng talong. Kailangan natin bunutan ng damo to para makalakas sila ng maayos, para hindi naman sila mabansot. Habang makulimlim pa, hindi pa ganun ka init, makapagdamo pa tayo bago tayo magdilig. Grabe.
para akong sisipunin mga tropa dahil sa sobrang init. Mamaya pala update tayo dun sa mga alaga nating baka. Ang tagal na natin hindi ko na ipakita sa inyo yung mga alaga natin eh. Kaya papakita natin. Ito mga tropa, tignan nyo to. Ito yung kanyang sanga. Ay, yung pinakapuno na, ayun, lumitaw na. Yan, lalagyan natin ng lupa dito. Tayo ng baka. Dudurugin na natin. Kasi dati, pag naglalagay si misis, buo. Ngayon, dudurugin na natin lahat ng ilalagay natin na tayo ng baka. Pupo ng baka, pupo. Sorry, pupo na lang. Baka kasi may kumakain sa inyo. Kaya, yun na lang yung term natin dyan. Pupo ng baka. Dalaw na. Naninilaw yung mga dahon. Kaya kailangan talaga natin maglagay ng abono. Malaki na to. Ito pala yung mga nahuling tanim natin na talong. Good news din pala mga tropa, namumulaklak na yung mga huling tanim natin na talong. Namumunga na, namumulaklak na. Ang laking tulong sana pag yung natuloy sana yung ulan kagabi na saka kahapon. Kasi mas lalago yung tanim pag ganun tubig ulan. Unlike sa tubig sa nawasa, hindi masyadong sa pananim yan. Pero pag yung tubig sa ulan, madaling makalago yung mga tanim. Natapos na tayo sa pag dadamo. Bali yung sa sitaw hindi pa natin masyadong natapos lahat, pero mamayang hapon tutuloy natin. Ang gagawin natin, didilig muna tayo ng mga tanim natin. Kasi sabi ko nga, baka mamaya ay biglang umulan din. Kasi ganito ngayong panahon Kaya mamaya mag-obserba muna tayo. Ganda na ng sili na to Kailangan din natin maglagay ng abono para lalong mamulaklak itong mga tanim natin. So kaya na to, hitik na naman sa bulaklak. Ay. Pero yung susunod yung gagawin natin sa sitaw, isang hilera ganyan. Kasi ito dalawang hilera to
gagawin natin isang hilera ng ganun pahaba at isang hilera din pahaba. So bali nakabili na rin pala ako ng binhi, kabila ko nung kahapon. Doon tayo nakabili sa bayan. Grabe oh, patuloy sa pumumulaklak ng mga sitaw. Ano to, may bulaklak. So iaayos natin to. Iaayos natin yung mga tanim natin. Kaya na to, bumaba na. Kailangan natin pagapang natin pataas. Hindi naman totally na pataas, pero kailangan nandito siya sa banda rito sa taas para hindi yung bunga hindi masyadong kasayad sa lupa. Dami itong bulaklak na ano, lumalabas. Ayusin lang natin ito mga tropa. Maganda rin kasi talaga pag naasikaso mo yung mga pananim mo na nung tawag doon, yun na ipopokus mo kasi nga, yun nga mapaparami mo talaga yung bunga, unlike sa pag napapabayaan mo. Ayo, ang ganito sana ang maganda mga tropa oh. Nasa taas na yung bunga. So far okay naman na, paakyat na kasi inasikaso ni misis ko nung nakaraan yung mga ganito kasi pinagapang na paakyat yung mga ganito. Tanggalin natin, dito natin ilagay. Kasi hindi naman kasi ito ka taasan tong nilagay natin na ragaw. Ayan lang siya, abot kamay lang. Natapos na rin pala tayo sa pagdidilig. Pagdilig na tayo. Ginawa ko kasi nagdilig muna tayo bago tayo ulit magbunot ng damo para mas malambot na bunutin yung mga damo pag ganun nabasa yung lupa. Bali yung banda ron hindi ko pa masyadong natapos. Bali nagbunot din pala ako nung kahapon ng hapon. Nagbunot tayo. Ito mga tayo ng pupo pala, sorry, pupo ng baka. Dudurugin natin. Ito yung sili natin na ano, akala ko hindi na makaka-recover kasi ilang beses na kinainan ng kambing to yung sili na yan. Ganda rin talaga pag malinis talaga yung paligid ng tanim Napansin ko rin na mas maganda
Mas maganda yung tubo ng mga gulay. Tapos ang tawag dito, mas nakakabunga ng maayos. Umabit yung camera. Mas maganda talaga pag yung isang linyahan lang na ganun, kasi pwede mong i-grass cutter, unlike sa ganito mano-mano. Di bali sa susunod na magtatanim tayo, isang linyahan na lang para makapag grass cutter tayo. At least natuto tayo sa mga ginagawa natin. May bunga yung mga nang tawag dito, yung mga ginagawa natin sa bukid dito sa may Mena Farm. Dadagdagan yung kaalaman natin. Yan. Medyo lumilinis na. Unting kembot na lang, tatapos din. Grabe yung mga kuwan ng sili, damo. Ayan. Maganda rin pala mag-abono pag ganito makulimlim, para hindi masyadong mainit, tamang tama para mamaya. Guys, so dito siguro matatapos tong part 1 natin. So magpa part 2 tayo mamaya mga tropa. Time check pala tayo mga tropa, 9:45 ng umaga. So mag-alas 10 na. At nandito pala tayo ngayon sa may mga baka natin. Nandito yung mga baka natin, oh. Si Kiwi, ito yung maliit. Tapos yung malaki nandun. So magsisilong lang tayo ng baka. Sisilong natin itong mga baka natin para hindi sila masyadong mga yayat. Kasi pag yung babad sila sa init, lalong papayat ng mga baka. Lalo na anong tawag doon, halos wala silang makain dahil sa sobrang init, walang tumutubo na damo. Yun sana yung naantay-antay ko, yung ulan, para kahit papano may tumubo ng mga damo dito sa pinagpapastulan natin. Wala, mamaya pa iinom. Mamaya hapon, kasi kada tuwing hapon dun tayo nagpapainom ng mga baka. Kala niya siguro iinom na. Okay, so update tayo mamaya. So ito na pala yung panghuling hila natin ng baka. Ito na yung malaki. So nandito rin pala sa patag. Nagsilong din ng baka ni tatay. At may nararamdaman si tatay, masakit daw yung tiyan. Kaya si patag yung nag-aasikaso ng baka nila. Sisilong lang naman ito. Pag naisilong mo na ito, wala na.
Antayin mo na lang mamaya. Saan ka nagsilong? Saan ka nagsilong? Ay, ito. Dito na lang ako. Dito na lang tayo magsilong. Marada na ako sa bahay namin. Sumilong na agad oh. Wag po. Silong muna tayo. Ay grabe, sobrang init. Ay. So ito na pala yung update natin sa mga baka natin. Medyo tumaba-taba na rin tong alaga nating mga baka. Unlike dati, grabe sobrang payat nito. Talagang nakikita mo na talaga yung ribs talaga dito. Yung buto na. Sobrang payat. Ngayon unti-unti nakakabawi sa katawan dahil sa pinapainom natin na ang tawag dun, asin na may tubig. So nakakalakas din nun sa pagkain. Tapos yun kasi yung tubig saka asin, nakakatulong yun para hindi sila ma-dehydrate. Unlike sa tubig lang, wala, may dehydrate talaga sila. Kaya maganda yung tubig saka asin. Yung sanang bibilhin natin ng molasses, kaso kung may ibang way pa naman, yun ang gagamitin natin, katulad ng tubig saka asin. Ito yung mga baka natin, medyo tumataba na sila. Silong muna tayo dito sa may bayabas. Daming bunga ng bayabas oh. Kaso natatakot akong kumain, baka mamaya sumakit na naman yung ngipin ko. Right. So mamaya magtitimpla na tayo ng abono, kasi mag-abono tayo dun sa Mina Farm.